Atong ilailaho ng usa sa mga mubida sa bagong kapuso serye nga Lolong. We have this morning, Mikoy Morales. Hi Mikoy! Mayong buntag, maupay nga aga. Welcome back dito Maayong sa buntag. programa. Maupay na aga. Thank you for having me here again. And ayun, ang aga. Not a morning person, but syempre, di ba? Hello, hello. So good to have you with us once again, Mikoy. Siyempre, walang kupas itong good vibes na dala mo dito sa programa namin. Kumusta ka na, Hi, thank. Mikoy? Okay naman, ito, finally, na nalabas na yung lolong. Kumusta Oh, naman ang puso ni Mikoy ngayon? Kasi pansin namin, very inspired ka. finally, na nakatulog na siya. Hindi na siya puyat. So, puyat na siya for other reasons and better ones, I hope. But meron. I'm happy with everything now sa progress namin with the family and sa mga pinapaayos namin. And since usapang puso na rin ito, of course, Mm, certified kapuso ka na, Mikoy, for 10 years. And of course, tuloy-tuloy talaga yung mga blessings and projects mo dito sa network. How grateful are you? right now, this moment, parang I can't find the right words para ma-express yung gratitude ko sa 10 years na yun. Because a lot has, really happened. And itong 10 years na to, masasabi kong ito yung pinaka nag-shape sa akin sa kabuuan ng pagkatao ko. And it's also because of your passion and dedication sa bawat kapuso project mo, Mikoy. Kaya naman, ito, may Thank bago you. na naman kaming aabangan sa iyo. Itong Lolong. What will be your Ay, character dito? ayun ako, si Bokyo, ang kapangalan ng character na ipa-play ko dito sa Lolong. At ito lang yata yung teleseryeng nagawa ko na mahaba yung buhok ko pa. Kasi naabutan kasi nung pandemic na nagpahaba akong buhok. Tapos nung nag-start kami, wala na, yun na, may continuity na yun. So hindi ko na siya naputulan. And ngayon lang, recently lang, mga 2 weeks ago lang ako nagpagupit. But excited ako kasi dahil kahit sa maliit na fact na yun, parang I've never done that before. I've never really grown my hair to that length. But maliit na bagay lang yun. Pero syempre, ang kailangan pa nila sigurong abangan sa character ko dito ay mas playful and mas na-explore ko yung humor na pwede kong gawin sa scenes dito. And we also heard that this is your dream kapuso project daw, Mikoy. What excites you to be a part of Lolong? Um, well, isa sa bucket lists ko ang makapagtrabaho na merong animatronics, na merong ganong kalaking effects or ganong props, and malaking props ang nakatrabaho ko dito na si Dakila nga na nakita natin, nag-viral siya nung pinakita siya nung pinaread siya, 'di ba, in captive kunwari, because it was really parang stunning and it's something to behold talaga pag nakita mo in actuality yung mismong animatronics na ginamit kay Dakila, and kahit yung paggalaw niya, kahit yung paglutang niya sa river. Yes, kaabang-abang itong dynamics ninyong dalawa ni Ruru. And of course, with Dakila, we're very excited to meet him as well. Kaya naman, Mikoy, ano ba yung mga kailangan naming abangan dito sa Lolong? Marami, from drama na meron kang si Paul Salas na yung mga scenes na dito with Miss Jean Garcia and Tito Boy at De Leon and even with Ruru, pigang-piga siya dito. Pigang-piga siya dito. And feeling ko sa kanya na rin naman ang galing, never niya siya nagtrabaho ng ganito ka tindi para sa isang role ever before. So many things to see and to learn from dito sa Lolong. Kaya naman, Mikoy, please invite all our kapusong mga Bisaya na abangan kayo sa Lolong. Ayun, abangan nyo ang Lolong, abangan nyo kami, abangan nyo lahat ng cast, abangan nyo lahat ng mga eksena namin dahil mula simula hanggang dulo, walang tapon talaga ng eksena dito. Tinutukan namin to
as if parang gumawa kami ng isang napakahabang pelikula. Ganun yung feeling na ginawa namin. Isang napakahabang pelikula na tatakbo ng ilang linggo. And lastly, Mikoy, what's your message of hope, lalong-lalo na sa ating mga kapusong Bisaya who are watching us right now? Kung nasan ka man ngayon, there is light at the end of the tunnel. Kung hindi lang sa mga personal na nangyayari sa'yo, pero sa lahat ng nangyayari sa atin as a people and as citizens of this nation, there is light at the end of the tunnel. At merong liwanag sa dilim. Yun na lang ang tignan na lang natin at palakasin pa natin. And thank you for that, Mikoy. Daghang salamat ha for spending your morning with us. Thank you, thank you, thank you.